gandang pagmasdan ng iyong mga mata, kumikinang-kina. Di ko maintindihan. What's up mga ka-321 Action? For today's video, makiki-fiesta tayo. Pambuburat kami ngayon ng isaw. Grabe, napakasaya pala ng Kalutan at Baywalk. Nariyan ang mga tao na nagsasayahan lang at parang wala namang problema sa buhay. Kuya. Lager ka? Hindi po. Lager ka. Bakit posibleng makatawa? So bago pa dumilim ay unti-unti natin nakikita ang mga iba pa nating kasamahan na Pangasinan vloggers. Bimaray Manila, Pistala, Kalutan, Altaran, Itatkat po, Maminta. Sa kanta ba yun? Ay, Bitlaman, Maminta. Record, thank you very much. One more pa yung yes, yung yeah lang. Okay, 1, 2, 3, go! Happy Sigay Festival! Akin daw, sayang sayaw. Akin kalaya. Uy, bakit gala ka? Makakasama nga pala natin ang mga idol natin na Pangasinan vloggers dito sa mesa na to. Nariyan si Agoy, si Kabalian Negs, si Ponciana, Jones Doria, Idol Banong TV, Kadalik TV, Josa TV, at sa iba pang hindi ko nabanggit na pangalan. Sobrang dami nga na pumunta ng vloggers dito. Dahil nga sa biglaan ng pagpunta ko dito ay hindi ko napaghandaan ang aking vlog. Magsi 0.5 challenge na naman sana ako. Pero to the rescue naman ang ating kaibigan na si Josa TV at siya na ang magsi 0.5 challenge. Big thanks nga pala kay Councilor Banong de Los Angeles sa pag-imbita niya sa aming mga Pangasinan vloggers sa kanilang Sigay Festival. Sigay is harvest. Harvest. Sigay, sumisigay. Pag sigay la, sabi harvest na. Kasi madaming mga ano dito, tilapia, bangus, pantat, malalama, malaga, mulmol, siyempre. Uy, sanay na sanay. I'm saying sumoto to myself. Happy face up in Balay. Sila po inviting to meet Pangasinan vloggers. Shout out sa kanila. Yun, shout out sa mga Pangasinan followers namin. Shout out sa kanila, di ba? Yeah, let's go. At big thanks nga rin pala kay Councilor Ikong Francisco as Chairman of Kalutan at Baywalk 2024 sa pagbigay ng mesa sa aming mga vloggers. Okay guys, paunti-unti na dumarating dito, no? Ayan, sila Kabalian. Dito na rin si Agoy. Agoy at Negs. So, si Ponciana mamaya darating na rin. Dito sa Binmali Sigay Festival, maraming crowd. Uy, sure, let's go! After ng mahaba-habang inuman at kasiyahan, ay sa wakas dumating na rin ang time para paputokin ang mga fireworks. Grabe talagang Binmalay, kada sulok may fireworks.
Meron nga rin pala dito sa gitna. Happy New Year! Happy New Year! Guest band nga pala nila ang Nobita. And trivia lang, ang kanilang keyboardist ay kapatid ng aking kaopisina na si Rayhope Bangcolita. Itong aming ulit-ulitin, inaalay namin to para sa mga taong napangakuan ng Bigayang. Okay, gandang pagmasdan ang iyong mga mata, kumikinang-kina. Di ko maintindihan. Tumingin ka sa aking mga mata, Shoutout din pala sa mga nakabanding natin ngayong araw. wala ka. Shout out to my family! Hello! BSF! Hello! Siya ibig, ikaw lang ang iibig. So dito ko natatapusin ang vlog na to at maraming salamat uli Counselor Banong TV sa pag-imbita.